So guys, alam ko inaabangan nyo ang ating vlogging lesson, pero sa ngayon maiba muna tayo. Let's travel! Okay, welcome sa aking first travel vlog. Welcome to Mr. Argarog Channel! Alright! Let's go! Guys, tara na, samahan nyo kami sa Amtik, Ligao City. Papunta tayo doon sa Habit Hill. Okay, this is our first time. Let's go! May dalawa tayong tour guide dito. Pakilala naman kayo. Pakilala kayo. Hi! Ako si Samuel. Ikaw? Ako si Francis. Okay, tara na! Ang ganda ng view! Puntaan natin pang bagong-bago na. Akyat. Nasa Ligao sila, pero yung dialect nila parang Ligaspen. Okay, 11:27 tayo palis dun sa baba. 1 minute na tayo naglalakad. Guys, tingnan nyo yung ano, tawag dito, upo. Dami oh. Let's go! Mr. Arog-Arog. Guys, after 1 minute na paglalakad, dito matatanaw nyo na yung... Anong tawag doon? Habit Hill. Habit House. Habit House. Oh no! Tara! Hindi pa alam? Mayo. May mga tindahan dyan sa taas. Tayo lang tao dyan. Okay lang pa kayo dyan. Pagod na ako. Pababa. Oh no! Magtutumage tayo guys sa paglalakad. Run. Hello, Mr. Carabao. Nag-U-turn tayo para makadaan yung kalabaw. Pero ito lang yung Tara. Mount Masaraga. Struggle is real.
time check, it's 11:34. So, I advise guys na bago kayo pumunta dito, dapat nakakain na muna kayo, no? Ayun na sila. Paakyat na sila sa hagdan. Kaya pa ba ng powers mo? Guys, we're getting closer to Hobbit Hill. Tama ba, Hobbit? Opo. Paano ba ini-pour na? Let's go! Tara! Guys, palagay ko mahihirapan din yung mga maedad. Okay, kasi sobrang mataas siya. Wow, the view! Dahil nakapag-comply kami, pwede kami makapasok. Tara! Aray na agad! So guys, nandito na tayo ngayon sa tuktok ng Hobbit Hill! Let's enjoy the fun! Sinong mga kasama mo? Welcome to Hobbit Hill! Alright! Register! Pag-register mo. Okay, bago makapag-tour sa taas. So syempre guys, pag napunta kayo sa mga ganitong spot, dapat kailangan mag-vlog kayo, no? Tara! Syempre yung petsa, ano petsa ngayon? 06? 15. Oh, halos 1. Ang dami pa lang umakyat ngayong araw na to. Ngayong araw na to. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. So pang 10 kami. Guys, yung entrance dito is 50 pesos. Since dalawa kami, ito 100 pesos. Thank you po. Okay, nakapag-log na tayo, nakapag-bayad na tayo. Punta na natin. Tara!
andito na tayo ngayon sa Habit Hill. Almost 9 minutes ang ginugol nating oras para makakyat dito. So guys, gusto ko munang tawagin, gusto kong ipakilala sa inyo ang ating dalawang tour guide. Maraming salamat sa kanila. Let's go! Magkilala kayo isa-isa. So ang ating tour guide number 1, Francis! Hello guys! My name is Samuel! nag-provide din sila ng mga may sana ba ito inuman. Tara, inuman tayo. Nakikita nyo sa aking likuran ang Mount Masaraga. Guys, kung nagtatanong kayo kung how long ba namin tinake from Tabaco to papunta dito sa Ligao, galing kami sa Barangay Banggilingan, Tabaco City. Malapit na po yan sa Tabaco National High School. So, almost approximate 20 minutes galing doon papunta dito. Ilang kilometro ang pinag-uusapan natin guys. Pasensya, hindi ko kayo masasagot. Pero guys, available na po ito siyempre sa Google and sa Facebook. So, marami rin nakapunta dito. In fact, ngayong araw, June 15, pang-sampo kami, tama, pang-sampo, pang-siyam, pang-sampo kami umakyat dito. At may namit tayo kanina, mag-isa lang siyang napunta dito from Ginubatan daw. Kasi sabi niya nga, kasi ano siya eh, hindi niya, akala ko taga Manila, so taga Ginubatan pala siya. Ang sabi niya, bawal daw kasi siyempre ang backride. Tama! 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 Parang napilitan ka lang ha. So guys, muli maraming salamat sa ating tour guide. Yan. So, siguro mahal ng talent pinit na ito. Okay, so yun lamang po. Maraming salamat sa panonood. Baba na tayo. Let's go! Muli, this is Mr. Arugarug. Don't forget to Like, share, and subscribe! Yeah!